Approve na gabi po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyahan ko po kayong samahan nyo kaming muli at tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno at ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po para sa ating kapakinabangan. Ibahagi naman ang inyong reaksyon at suggestion sa ating email at fanpage na naka-flash po ngayon sa inyong mga screens. Makilawak na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito kasi walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang approve, gawin natin to. Maingay na maingay yung mga terminolohiyang health and wellness. Ito ngayon ay hindi na pinaghihiwalay. Hindi pwede maging healthy ka without being well. Hindi ka pwede maging well without being healthy. Nakatutuwa na maraming mga organisasyon na ito ang tinutukoy at ito ang binabaybay para makatulong sa ating society. Isa sa mga organisasyon, isa sa mga foundations, isa sa mga foundations na binabackupan ng isang malaking korporasyon ang ating bisita ngayon. Ang kanilang trust, mga PWD, mga youth, at saka iba pang members ng society. At yes, tama kayo, health and wellness. So, usapang health and wellness, ano maitutulong nila sa iyo, ano maitutulong ninyo sa kanila, at magkasama, ano maitutulong natin sa ating community. Ito ang ating usapan ngayong gabi, kaya huwag kayong aalis. Stay tuned. Ito ang Approve. Pagpapahalaga sa kalusugan ng mga kabataan at ang pagiging epektibo ng mga ito sa ating pamahalaan. Ilan lamang ito sa mga dahilan kung bakit naisipang itatag ng isang malaking kumpanya ang isang foundation. Taong 2012 nang itinayo ang UNILAB Foundation Incorporated. Binubuo ito ng mga trustees at mga staff na siyang gumagawa ng mga programa para sa mga kabataang kanilang tinutulungan. Ang Play It Forward, Leadership Journey, Ideas Positive, Project Inclusions at marami pang iba. Ang kabataan ang nagiging beneficiaries ng UNILAB Foundation Incorporated. Naniniwala ang organisasyong ito na nag-uumpisa sa mga maliliit na bata ang pagtatagumpay ng isang komunidad sa pamamatnugot na rin ng kani-kanilang mga magulang. Ang UNILAB Foundation Incorporated ay nakikipagkaisa din sa mga programa ng gobyerno para sa mga kabataan at gayon din ang pakikipag-partnership ng mga ito sa mga iba pang non-government organizations. Sa kanilang advokasya, binibigyan diin ng UNILAB Foundation ang salitang Healthier Philippines. Ngayong gabi, samahan niyo kaming alamin ang iba pang mga serbisyo at programang ibinibigay ng UNILAB Foundation sa mga kabataang Pilipino sa buong bansa. Ako si Ellery Husay at approve sa amin ang organisasyong ito. Laging feel good pag ang usapan natin ay tungkol sa pagtulong, lalo na kung ang tutulungan yung tinatawag na, so to speak, weak or weaker member of our society. In this case, mga kabataan, ang ating mga bebe, ang ating mga babies. Ang kasama po natin ngayon ay ang kinatawan ng UNILAB Foundation Incorporated, different from UNILAB Pharmaceuticals, pero sisters yan. Si Miss Josephine Contreras, sabi niya, tawagin ko na lang siya na Miss Jofi. Okay. Hi. Ang Operations Director. Ma'am, magandang gabi sa'yo. How are you? Magandang gabi. I'm good. Thank you for having us here. Oh, you're welcome, and it's nice to know na yung thrust ng UNILAB ay itong pag-uusapan natin ngayon. But before we go into that, tell me more about UNILAB Foundation. Of course, we know about the pharmaceutical company. Yes. And ito yung arm niya, specifically to do what? Yes, this is UNILAB Foundation is the corporate foundation of United Laboratories Incorporated, which is the leading pharmaceutical company in the Philippines, as you know. And meron po kaming mission, which is to build a healthier Philippines, which is in line with the trust also of United Laboratories Incorporated, which is to promote quality healthcare for Filipinos. Okay. So yun. Meron pa akong nabasa sa inyo kasi quality healthcare, no? Yes. Parang, okay, quality healthcare, pero how do we do this? Narinig ko at nabasa ko sa inyong kalatas, naks ng lalim, no? Kalatas. na
na holistic Yes, yung approach oo. Ang ninyo. ibig sabihin lang po niyan is we address health holistically. Ang ibig sabihin po niyan is hindi lang kami concerned dun sa dapat hindi nagkakasakit ang isang tao. Sa physiological. Dapat buong pagkatao niya is healthy, like emotionally, physically, mentally, and spiritually. So, yung po ang paniniwala ng UNILAB Foundation. Okay, so ang galing ng backer ninyo, no? Kasi isang korporasyon. So unlike other foundations na ang tawag dito, magsisimula talaga sila mag-gather. Kayo meron na, but you don't stop there. You also find Yes. partners. Opo. Okay. Marami kami mga partners ngayon, like, kasi gusto namin nagko-convene ng mga like-minded institutions like government, private institutions, tapos yung mga volunteer groups, local volunteer groups, and international NGOs. Okay. Tapos meron din po kaming partnership with, let's say, mga government agencies such as National Youth Commission, DepEd, and Commission on Higher Education. Okay. Now, first of all, not for anything else, no, I'm glad because ang UNILAB ay sadyang atin. Atin ito, nahandito ito. Ibig sabihin, umiikot dito sa ating bansa ang pera, yung nag-generate na employment nito dito sa ating bansa, plus yung mas madali yung accountability because yung mismong laboratories is here, plus they try their very best na pati raw materials is from here, etc., etc. And they have created many programs as a business. It is so good to know that they have created this as a foundation. foundation, yes. Okay. How do you choose? You have a board of trustees. Yes, we do. These are also members of the Board of Trustees of United Laboratories Incorporated. And then you have the operations I'm the structure. I'm the Okay. operations director, but I report to the executive director of the foundation, Alright. Lilipet Aristorenas. How do you choose your executive director and all the other officers? I think it's okay. For this part, it's more on the selection of the board. There will be shortlisted candidates for this, sometimes endorsed by one of the board members, and then they follow a recruitment process for this. So Okay. Lilibet was chosen late last year, as to become the new executive director of the foundation. Okay. So, ang mga corporations, they are required to allot a certain amount of the resources for CSR. In this case, ito na yung tagapagpaganap, the foundation. Kami na yung nagpapatupad ng CSR ng UNILAB. And so we develop programs that will enable access to health, education, opportunity for communities that will need them most. Okay. Mabanggit ko lang kasi kanina off ka mga kaibigan, nagjo-joke-joke kami ni Miss Jofi. Sabi niya, wala kaming probinsya. Wala, Taga dito lang kami siya. Taga Quezon City. Ako taga Pasig. Kaya ako naman binanggit yun because UNILAB has been one, United Laboratories has been one of the fixtures in Pasig. Diyan yan sa may Pioneer. Alam mo, Pioneer. liit-liit pa lang yan dati. Super linggit lang yan. Ang mga katabi niyan, mga manufacturing companies na maliliit lang din na tahian ng t-shirt, tahian ng shorts, gawaan ng bola ng basketball. Pero ngayon, it has grown leaps and bounds na pati yung compound nila, malawak. Pwede ka din mag-landing ng aeroplano. Actually, tawag dito, helicopter pwede. Kasi malaki siya. Okay. Anyway, that being said, so this is one of the ways that United Laboratories is giving back. Yes. Okay. My crucial question is this. Siyempre, business yon. This is about public service. This is about giving back to the community. Hindi ba nagkakaroon ng conflict yung business interest tsaka yung public service interest? Hindi naman po, kasi aligned yung gusto ng mga board of trustees ng katulad ng sinabi ko kung sino po yung board of trustees ng United Laboratories, Lab, yun din po ang board of trustees ng karamihan sa kanila ay board of trustees ng UNILAB Foundation. So aligned naman po yung trust namin when it comes to serving the community through its innovative programs. Okay. And the foundation is more useful because it can actually focus on the task at hand without Yes. having to bother about the business side
Opo. of it. Totoo Okay. po yan. Tapos, nag-aaral kayo at tinutukoy ninyo at for certain periods kung ano yung tututukan. Kasi hindi naman natin pwede sagutin ang buong problema ng buong mundo. Totoo yan. Di ba, Totoo po pipili yan. lang muna That's tayo. Why, opo, that's why, as I've said earlier, nakikipag-partner po kami with like-minded organizations para may tutulong po sa amin, mga experts, mga health professionals, mga government agencies, para tulong-tulong po tayo to help, to actually build a healthier Philippines. And mga media. Media, kasama po yan sa partner Yes, namin. yes, Katulad yes. ngayon nangyayari sa atin ngayon. Maraming salamat po. Right, you're para welcome. ma-promote namin itong programs namin. Okay. Now, I'd like to tackle next. Ano yung thrust ng UNILAB Foundation for 2018? And how do you determine kung sino yung pipiliin natin na doon tayo magtututok? At saka gaano katagal yung itinatagal ng ating programa, ng ating theme, if we can call it a theme. Pero wag muna kayong aalis, mga kaibigan. Sasagot na sana si Miss Jovi eh. Nakaano na siya, pero we have to take a short break. Magbabalik po ang Aprub. Welcome back mga kaibigan. Ang ating kasama ngayon sa ating munting tahanan ng Operations Director ng UNILAB Foundation Incorporated, si Miss Josephine Jovi Contreras. Muli, magandang gabi sa iyo, ma'am. Magandang gabi. Tanong ko lang, ilang taon na ba ang UNILAB? Ngayon ay ika-5th year na namin. It started in 2012. Ikalimang taon na namin at meron din kami mga programa na scale up from since then. Okay. So nag-start kami sa isang programa na tinatawag namin na Play It Forward. Ito yung para sa mga Play children. It Forward. Yes. Okay. Ito yung pinagkakwentuhan natin Yes. sa kanina. Ito yung para sa mga bata. Play activity intervention siya para ma-regulate yung emotions nila at makapag-relax sila kasi sila yung mga tipong, ito yung mga bata na nadaanan ng stressful experiences. Para may PTSD. Merong konti. Opo. Dalawa yung programa namin dyan. Isa yung para sa hospital, yung mga pediatric patients, at meron din po naman sa resilience, yung mga disaster areas. Okay. Yun yung sa Play It Forward. So, Okay, ang ganda ng Play It Forward kasi we were just talking in the first part of the program, yung holistic approach. At Yes. hindi lang physiological, hindi lang yung pump mo siya ng vitamins, okay na minerals, hindi meron pa ibang aspeto na ang kalalabasan nito, if we do it right, is actual wellness. Yes. Kasi health and wellness ngayon eh. 'Di ba? Ito, tama yan. 'di ba, ma'am? Oo. So, basically, we provide, the Play It Forward program provides psychosocial support Okay. to children. Paghiwalay natin, Oo. psycho, social. Yun muna tayo sa psycho. Ano yung psycho? Yan yung mga, alam mo yung behavior nila, nag-iiba kapag halimbawa yung tuturukan ka sa hospital, yung mga batang Takot sa needle. Oo, takot sa needle. Takot sa dugo. Yes, so Oo. meron kaming mga module na ginagamit for the Play It Forward. So halimbawa, meron kaming puppeteers, meron kaming storytelling with them, ganon. So meron kaming mga facilitators and trainers para lang para maibigay sa children yung needs na yon, na para hindi sila matakot sa doctors. Okay. Yung ready sila for the hospital Procedures. Okay. Yes. Social. Social, ayan yung mga pumapasok na, di ba kapag ang bata merong dinaramdam, hindi alam na magulang, ng mga kalaro ko ano yung dinaramdam niya. Kasi kulang pa siya sa vocabulary. Yes, hindi naman niya ma-express Yes, kung ano yung yes. nafe-feel niya eh. No, natatakot siya sa needle. So, doon pumapasok yung psychosocial support So, namin. in short, it's about adapting and giving tools. Giving tools to regulate their emotions and to help them cope with the hospital or disaster-related stress. So, ito yung core principle ng Play It Forward. Yes. Okay. You use implements like puppets. Kasi nga play eh. Oo, puppeteers, mga storytelling. Toys. Merong toys. Meron kaming Play Aprub na tinatawag. Andun na lahat. Pwede kasi silang mag-drawing. Hi. O yung mga ganyan. Tapos meron din kaming mga, iba-ibang klase ng faces. Halimbawa, pagtatanungin namin sila, ano ngayon ang nafe-feel mo? So meron silang face na
papakita sa amin. Okay. So yun, tinatanong, nire-regulate namin yung emotions nila. How Kasi are hindi you- nila ma-express nga yun. Yes, yes. Kulang nga kasi. Minsan, kulang na nga sa vocabulary, kulang pa sa, anong tawag dito? Meron pang fear. May fear, Okay. lagi yan. Hindi kasi bata. Correct, Bata correct. yan. So hindi mo maaalis na talagang It's a big matakot world sila. out there, from small, from Oo. down there. Can you imagine yung mga bata na nasalanta sa yung nangyari sa Mayon, di ba? So some of them were displaced, tapos naging evacuees sila. So yung mga bata hindi nila alam bakit nangyayari to sa family nila, ba't nangyayari to sa, ano yung sitwasyon na yon. Right. So yun, dun kami pumapasok and we hope to help them also. Okay. How are you able to do this? You employ psychologists, psychiatrists? Meron po kami dun sa module namin, it's a science-based module na gumagamit ng play space and play curriculum. Okay. So, yun po ginawa ng mga experts. Nag-convene kami ng mga experts, psychologists, Galing. mga doctors, to be able to come up with that module. Okay. We were talking earlier that because you are focused, yung foundation is focused on giving back to the community. Ever since ba that na-establish ang foundation, talagang ang thrust na is children, tapos you came up with Play It Forward? Okay, so we started, kasi ang foundation actually is, we're more focused on high need, high impact. Meaning to say, kung ano yung mga issue na hindi masyadong napapag-usapan, yung halimbawa po yan, yung sa children na undergoing stress, experiencing stress. So natap po namin yung Play It Forward to do that for the children. Meron din po naman kami yung mga persons with disability. So it started in 2013. So nag-promote po kami ng accessibility, improve accessibility to workplace for our PWDs. And by the way, the facilities at UNILAB is very friendly. Yes. Opo, totoo po yan. Kasi yun po talaga yung trust namin. Maging friendly tayo. Yung workplace po natin is we do proper conditioning for the employees of the companies hiring PWD. So we train them para makapag-adjust sila. We orient them with the type of disabilities na may encounter nila when they hire PWD. So PWDs in 2013? 2013. Okay. Tapos meron din po kaming program for the youth, which is it's a friendly competition for youth engagement, for health, program for health. And nasa 8th run na po kami ngayon. So tinatap po namin yung youth kasi we believe that youth will be very, very critical and will have a significant contribution in building a healthier Philippines. So as early as now, binibigyan po namin sila ng, ini-enable namin sila para ma-assess kung ano yung mga gaps sa communities, ano ba yung mga health gaps na kailangan nilang i-address and implement a project. So we provide them seed money for that. Right. So meron ang PWD and then centering on children. Hindi naman kasi nauubos yung needs nila. Sometimes nag-i-evolve pa yung mga requirements nila. And then for the youth, and I agree with you, nakita na yan ni Gat Jose Rizal noon pa man na talagang malaki ang papapili nila. And besides, we have to give them ownership of this world and this community because eventually they will own it after we're gone. After, pag sila na, it's their turn. Actually, ini-equip na po as early as now, ini-equip na namin sila para mag-implement ang project. Paano? We turn it, kasi ang pangalan po ng programa namin is Ideas Positive. It's a youth engagement program for health. So, ini-encourage po namin sila to form a team. Kahit na po nakagraduate na sila ng college. And then, if you have a positive idea, turn it into a reality. Okay. So, kami ang tutulong sa inyo para ma-implement yung program nyo. Okay. Ngayon, nagtatanong si Direk kasi gusto niya malaman, si Direk Ed Tinasa, gusto niya malaman kung qualified siya sa youth. Ano ba ibig sabihin ng youth? Opo, ang tinatap namin dito, youth pa rin para sa amin is from 18 to 30 years old. 30. Oo. Sumobra So, ka ng isa. pasok. Direk, sayang. Pasok pa rin si Direk. Yung anak na lang ni Direk, pwede na yon. Direk, tumulong ka na lang. Huwag ka ng doon ka sa iba. Saan daw pwede si Direk sa PWD? Salbahe kayo. Oo. Okay, anyway. Just a joke. Okay.
you mentioned all of that. Tapos meron akong nakita dito, bayanihan. I love the word bayanihan. It's inherent sa ating mga Pilipino. Nung panahon namin nag-aaral kami, isa yan sa mga dinidescribe at isa yan sa pagka nag-exam kami, define bayanihan. Pero so far, medyo nakalimutan siya, medyo hindi na alam ang definition. It's good na binubuhay ninyo ito kasi nakita ko kaagad yung bayanihan, ang nag-pop kaagad sa isip ko positive. Yes. Diba? Yes, it is. Kasi itong trust naman po ng bayanihan, talagang una pa lang nasa United Laboratories na siya. So kami, inadapt lang namin yung trust na yun. Sabi namin, sino pa ba magtutulungan kundi tayo-tayo? So bayanihan is one of the trusts of UNILAB Foundation. Okay. And speaking of trusts, mga kaibigan, 2018 na, sabi ni Miss Weng, ang petsa na. 2018 na, ang tatanong natin kay Miss Jofi, anong plano ng UNILAB Foundation Incorporated for 2018? Binanggit na yung play it forward, but I suppose meron pa silang mga naka-line up na mga actual, tangible activities. We'll talk about that when we come right back after a few reminders. And we are back mga kaibigan. Ito po ang inyong palatuntunang Aprub. Ang kasama natin ay ang UNILAB Foundation Incorporated sa katauhan ni Miss Josephine Contreras, ang Operations Director. Before we go into the activities, no, nakatalatag. Kanina pa ako, di ba? Nakatalatag ngayon, yes. Nakaschedule for 2018. Kasi nadampot ko itong isang piraso ng papel na ito. Nakalagay dyan, guiding principles. Ito yung riles na tinatakbuhan ng mga programa ng UNILAB Foundation. So, nabanggit na natin kanina yung bayanihan. Sumunod yung holistic transformation na, in a way, na-discuss na rin natin. Yung lahat ng mga aspeto ng health and wellness. Meaningful outcomes. Please tell me about it. Kasi po, isa sa mga objectives ng UNILAB Foundation is to have a high impact or long-term transformational impact on communities we serve. Objective po namin na kahit meron kami mga programa, we have to measure also the effectiveness of the program. So we continue to do that. So dapat high impact outcome kami lagi. Kasi high need, katapat nun, high impact. Very good. Okay, makes sense. Partnerships. Lagi po kaming katulad na sinabi ko kanina, we have to convene like-minded organizations. Kasi kami po, kaisa kami ng gobyerno, ng academe, and ng industries in making sure that we build a healthier Philippines. Hindi po kakayanin mag-isa lang ng UNILAB Foundation ang pagbibuild ng healthier Philippines. So, kailangan po namin ng partnerships. Okay, yung dalawang natitira starts with the letter S, and I think dito sa guiding principles na to, kung sa bagay, paborito ko naman sila lahat. Pero extra special yung pagiging paborito ko dito sa dalawang natitira. The next one is shared responsibility. I think I was trying to, hindi ko lang nakuha yung terminology dito. But ang sinabi ko kanina ay ownership. Pero ito, shared responsibility. Shared responsibility ng lahat ng tao po. Yun ang gusto namin sabihin, na hindi lang to isang organization na magpupush to build healthier Philippines. Kailangan lahat tayo, ang youth, ang children, ang parents, ang government, ang industries, ang academe, lahat po tayo kailangan magtulong-tulong para matugunan ang pangangailangan ng mga communities natin. Especially yung mga hindi po masyadong napapansin na issues. Okay. So in short, pati yung mga beneficiaries dito ay tawag dito, project owners din. Yeah. Okay. Opo. Dapat lang. Hindi yung ganun lang sila. Opo. Oo. Kaya nga po dun sa youth engagement program namin, tinuturuan namin yung mga youth na mag-implement ng program. Binibisita po namin yung mga communities na where they implement the programs. Tapos tuturuan po namin sila, tutulungan namin sila kung paano pa makipag-engage with the stakeholders of the community. Right. Kasi yung energy, yung time, Yung time, opo.
yung youth, Opo. nasa kanila. Hindi ko naman sinasabi direct, no, na tayo wala nang energy. Paborito ko si direct yun. And Okay. opo. At madagdag ko Yes, lang, ma'am. ma'am. Yung even sa Play It Forward, yung children po tinutulungan namin. Siya yung beneficiary of the Play It Forward program. Pero pati po yung mga parents niya, pati po yung mga kasambahay niya, yung mga kalaro po niya, naapektuhan because of the change behavior That of is the true. children. That is true. Kasi, alam mo, totoo yan, no? It's so good that you shine a spotlight on that. Kasi pagka merong isang bata kasi alagain talaga yan. Given na yon. Imagine mo isang bata na merong affliction na pwede naman sanang matreat. Pero pagka yung bata na yon, for example, na trauma, ang apektado nun is the whole household. Eventually, the community. Tapos, bumabalik din dun sa bata yung pag hindi na-address. Yan. Kasi nagkakaroon stigma, ibubuli Totoo po ka, yan. ganyan. Opo. Pero pag na-address natin yun, naturuan natin Yan, yung... mag-change lang yung behavior ng bata, ma-regulate lang natin yung emotion niya, maging ready lang siya sa ganung sitwasyon. Pati po yung mga nakapaligid sa kanya, pati yung nag-aalaga sa kanya, mag-change na rin yung behavior nila. That's true. That's true. At kung magkakaroon ng occurrence uli in some other person, At least handa na po sila. yes. At saka, if you educate, for example, ang regular household dito sa Pilipinas, tinuturing 5 miyembro. Because of one of the members of the family ay may ganito at na-address, naturuan mo yung 4, that's for other people that have awareness. Yes, totoo po yan. Diba? So, Totoo. kung may co-worker siya, meron na sa Totoo po. community, play it forward. Play it forward. At saka, tsaka yung youth engagement namin sa Ideas Positive. And yun nga po, yung persons with disability. Siyempre, kapag po natulungan natin yung isang person with disability na magkaroon ng trabaho, matulungan natin siya, pati po yung behavior din ng parents niya nagbabago. Right. Pati siya mismo nagbabago. Pati yung mga employees na makikipag-ugnayan sa kanya, nagbabago rin po yung attitude Right, and and we are behavior. able to uphold also the rights of the people with disability kasi Yes. nagiging productive members sila ng Productive society. po talaga sila. Marami po dyan. Karamihan po hindi talaga nakagraduate ng college, pero may skills sila. So, ang kailangan po natin, tulungan sila na ma-develop yung skills na yon. That's why it's one of our programs. Bigyan sila ng training. I-provide natin yung training na yun. Nakikipag-partner po kami with LGUs para mabigyan sila ng training. Nakikipag-partner po kami with other organizations na pwedeng tumulong para mabigyan lang sila ng training. That's very good kasi may nagpupush naman dito sa atin ng equal opportunity sa employment. But even if it's pushed, kinakailangan ikaw, kung PWD ka, dapat may skill ka rin para you can avail Yes, the law. yes. So Opo. pag alam mo, may skill ka na, malaking chances mo na ma-employ kung ayaw mo ng yung sariling business. Yes, At ang oo. sipag nila, sa totoo Ang lang. sipag, Yeah. masipag sila, very productive. Actually, Yes. gumagawa kami ng study ngayon na talagang ang assessment namin is talagang ang lumabas dun sa study na yon is talagang very productive ang mga PWDs. Alam mo, tsaka nagiging inspirasyon sila kasi kung ikaw, able-bodied ka, titignan mo, siya nagagawa niya, mahiya ka naman sa balat Oo, mo. totoo po yan. Totoo po yan. Diba? Na talagang masipag sila, tapos very sharp actually. Yes. Tapos pag nakita mo sila nagtrabaho, on time, dumating sa trabaho. Yung ganun po Tsaka sila. may pride in mahihiya ka doing rin. their work. They have Totoo to po yan. do good. Totoo Hindi po sila yung how-show, bahala na si Opo. Batman, no? Ginagawa nila talaga. Oo, ginagawa Okay. po talaga nila yan. My last is sustainability. Always. Opo. Okay. Yan, isa yan sa mga major trust din ng foundation. Siyempre, hindi rin naman kami magbibigay ng seed money or ng tulong, halimbawa po sa youth organization, sa youth engagement program namin sa Ideas Positive. Hindi po namin pinapabayaan lang na i-implement nila yung programa. Dapat, sa umpisa pa lang ng plano nila, ginaguide na po namin sila kung paano mag-isip na dapat sustainable tong program nyo. Dapat, even after you graduate from college or halimbawa nagtatrabaho na kayo, nabibisita nyo pa rin yung community nyo at pwede pa nating i-scale up o pwede pa matugunan yung ibang needs ng communities na katulad nito. So, dapat sustainable siya. Yung word kasi na sustainability, ang kauri na salita niyan is survival. Survivability, hindi pwedeng in-implement mo ngayon, tapos na. Tapos na. Oo, Hindi parang pwede. bula lang na Opo, hindi lumitaw, pwede. tapos naputok, tapos wala na, nakalimutan na. Sustainability is about
having it go on. Yes, continuity. Dapat may sense of continuity. Katulad nga po sa PWD rin, kapag po na-employ na namin sila, meron na pong LGU or company na natulungan o na i-forward po namin yung needs ng for work access, ang isang PWD, hindi po kami natatapos na hanggang dun lang. Tatawagan po namin yung employers, i-check po namin kung how is he doing in your organization. Meron po ba mga changes? Meron po ba kaming dapat i-improve sa kanya? So, part of sustainability pa rin po namin yun. Para sa iba pong community or ibang companies na mangangailangan ng isang PWD, at least ready kami to adjust to their needs. That's very good kasi this is not a political program, but I just have to say this kasi may mga programa, it's just for the sake of political gain. Kunyari, ginawa. Dito, huwag nang sabihin ko anong city, no? Tawag dito, access ramp daw para tumawid ng kalsada. Sa kabilang dulo, may puno. Kumusta naman, di ba? Diba? Pero huwag lang di masabi na, may access ramp kami, pero yung access ramp mo, pagtawid mo sa kalsada, may aakyatan ka ba doon sa kabila? O hanggang dito lang to sa island. It's good to know that my point is, buti na lang itong programa na ito ay katulad ng sinabi mo, mula doon sa, pag sumama ka dito, gumraduate ka na. Mula simula hanggang wakas, magkakasama tayo pa rin. Correct. Hanggang 30 years old, direct. Pero after 30 years old, pwede ka namang iba pa. Kasi yun lang, well, you know, youth nga di ba? Alam mo, youth 65 years old. Pero pwede meron pang sa PWD, pero yung play it forward, pwede ikaw ng storyteller, etc. Okay. Now, moving forward. Ito na yung paboritong part ko ng programa kasi this is where we discuss what the foundation can do for you and what you can do to help the foundation help others. Diba? Yes. Ang ano yung simula natin dito? Tulungan nyo kaming tulungan kayo. Okay. Tama yan. Diba? Magtulungan tayo. Magtulungan tayo. Okay. Help us help you. Yes. And then, help you help us. Okay. When it comes to programs for 2018, what do we have in store? For 2018, we will still continue scaling up the programs that we have piloted in the last few years. So, ika-fifth year nga natin to. So, I will start with the new initiative of the foundation this year, which is pupunta na rin po kami, magpo-focus na kami dun sa, ang una ko po sinabi kanina sa inyo, nagpo-focus po kami dun sa mga issues na hindi masyadong napapansin, pero may high impact siya. Right. Ito po, halimbawa, for this year, we're gonna focus also on encouraging students to enroll and to take up STEM education. Yung po yung science, technology, engineering, and mathematics. Okay. Kasi, yan yung tracks. Opo. Yung tracks ng K-12. Yes, K-12. Kasi po, bakit namin to napili ngayon? Kasi meron tayong, yung industry po natin, may necessary skills na kailangan sa workforce in this century. So, kailangan po namin tulungan sa bata pa lang na ma-encourage sila na mag-take up ng STEM education. Okay, expand lang natin ng konti yan, kasi I really, really, really like that. Alam nyo, nag-i-evolve na ang ating educational system to cope with the times, with the demands of the times. Kaya meron tayong K-12. Dun sa K-12, may mga tracks yan. So, ibig sabihin, kung saan ka, tawag dito, kung saan ka magaling, kung saan yung passion or mo. Inclined to, or yes, may inclination ka doon. Doon ka huhubugin para pagdating mo ng college, you're ready. Yes. Ngayon, ang sinasabi ni Ma'am Jofi is, alam nyo naman, di ba, nakakakilos ka pa ba ng walang cellphone, wala kang pipindutin, di ba, online na lahat. So, kailangan yung track na nasa STEM. Yes. Andito kasi yun the technology, the science, nandito yun, even in research, dito kulang tayo ng geologists, dun yun Yeah, talagang, pag nakakausap po namin yung mga industry leaders natin, talagang alam nila na merong need for this manpower skills. Magkakaroon tayo ng vacuum pag hindi to na-address. Tapos meron namang nakakalungkot kasi parang anak na magsasaka, feeling niya, agriculture na lang yung track niya. Pero pagka merong nag-push na ganito, ay gusto ko pala to, ay ang galing niya pala sa math. Bakit? Alam mo yun, kasi ako wala akong kaloob dyan sa math na yan. Wag yan. Tanong nyo na lahat, wag lang math. Mag-aaway tayo. Pero merong mga kababayan tayo na
ipakilala mo lang pala itong idea na to. Totoo yan. Kasi that's why ito pong this year we're gonna make sure na we're gonna focus on this also. Okay. So, How as are you one going of to our- focus on it exactly? Nag-start po kami kasi 3 tracks yan. Okay. Number 1, we have to encourage students. Sabi ko Yes. nga hanggang bata pa lang. Yes. Kapag pasok nila sa elementary, yung science subject nila, dapat maengganyo na sila talaga na pag-aralan yon. Yeah. Tapos, so sa bata tayo, students, and then yung teachers din, dapat ma-equip namin sila. Tutulong po kami sa gobyerno on how to equip them to become better STEM educators. Tapos, meron po kami tinatawag na baka magkaroon po kami ng Educators Forum for that. Hopefully this year po yon. And then, meron din po kaming tulong na gagawin para mapalawig pa natin yung paggamit ng mga laboratories. Right. Kasi syempre, kami po sa R&D namin, world class naman po kami. So, Naks. pwede po kami mag-invite ng mga interns Right. para lang po makita nila kung anong klaseng, ma-appreciate nila kung ano yung future na pwede nilang pagtrabahuhan. Okay, that's Yan. very good. Well thought out yung plano. May Nasa three-pronged incubation approach. period pa lang po kami. Yeah. That's why we still convene experts on this and Oo. DepEd. Hopefully, we can partner with them on this initiative. You know, it just reminded me of one instance in my life kasi noong nasa elementary kami, inintroduce namin yung phylum, di ba? Sa science. Meron ako isang kaklase, itago na lang natin siya sa pangalang Ana. Ang sabi nung nanay niya, kasi nagkakabisado siya, phylum, ano nga yun? Marami yun eh. Ha? Ano, tulungan niyo ako. Ni Ano? Derek. Ha? Ano yan? O, mga ganon. Eh, di memorize siya. At nape-perfect niya yung exam. Mas dami ng phylum na yun. Dami-dami nun. Nape-perfect niya. Sabi ng nanay niya, anong phylum, di naman maglalagay ng pagkain yung phylum na yan sa lamesa. May mga ganitong, di ba? Yung mga bata. Pero pagka in-encourage mo, tagkwento siya sa magulang, hindi, Nay. Ganito yan, Nay. Ang ganda ng lab, Nay. Pagpipilitan niya. Right. Hindi, Nay. Ang ganda ng sweldo dun pala, Nay. Oo. Totoo po yan. Yes, Pag nagkaroon tayo ng information campaign about STEM education, mas dadami pa po ang magkakaroon ng interest. Sa Right. bata pa lang, sa parents, pwede nilang i-push. At most especially yung mga teachers natin. Oo, at saka alam mo, siguro banggitin na rin na natin, no, dahil tayo lang naman na nag-uusap dito, merong mataas na propensity ang mga Filipinos to cope and to actually excel sa technology. Totoo po yan. 'Di ba? Sino ba yung mga 'di ba may hacker pa nga before na in-employ para magamit sa maganda yung kanyang hacking skills, ay yung kanyang technological skills. Okay. So, STEM, what else? Ko-continue pa rin po natin yung 4 na programa namin, yung Play It Forward. Yun nga po sa this coming March 21, Okay. we're going to Albay. Okay. Para dun po sa Mayon situation natin. So magkakaroon po kami ng Play It Forward dun sa mga batang na nasalanta rin po. So, Okay. Let us know about that. opo. Okay. And then, pwede po tayong mag-visit sa website natin. Okay. Kasi yung unilabfoundation.org. Kasi doon po malalaman nyo kung paano mag-volunteer para po maging facilitator ng Play It Forward. Ini-encourage po namin yung mga volunteers. Bino-volunteer ko ulit si Ella. Ella, facilitator ka ha? Oo. Hindi kasi itong si Ella, alam nyo, kinagigiliwan naman siya ng mga bata. Meron siyang May ganung charm. appeal. Yeah, May meron. appeal para sa mga Hindi lang sa bata. mga bata, pero sa mga bata muna yung i-focus natin oo. dito. At enjoy naman niya. So, Enjoy. meron kayong training. May training po kami to Okay. become facilitators sa Play It Forward. So meron Okay. po kaming, in the past, meron po kami mga partnership with other organizations na naghahanap ng mga ganitong klaseng volunteer Okay. work. So yun po, we continue to train facilitators for this. Pwede rin po sila mag-donate sa aming website, yung unilabfoundation.org, Okay. para po makabili po kami ng maraming play apron para sa mga batang pupuntahan namin. Sa Okay. hospital at saka mga disaster areas. Alright. Now, if there is a community, for example, I mentioned a particular community and I mentioned the need, why this community is all of a sudden special.
among the other special communities. Opo. Pwede ba kayong tawagan? Pwede ba mag-request sa inyo yung for assistance using one of your many projects and programs? Opo, pwede Pwede. naman po, pwede po. We encourage them actually to visit the website. Nandun po lahat ng contact details namin and kung paano po sila makakatulong katulad nga po ng pagiging volunteer. And for partnership din po, if you believe in our advocacies, partner with us. Okay. Yun. At pwede rin kayo, halimbawa si Barangay Kapitana, nakita Opo. niya meron dito mga bata, hindi naman siya makakope kasi wala naman silang training, pwede itap kayo. Opo, meron po kaming partnership with LGUs din Okay. on that. Para po malaman namin ano po ba yung need. I-assess po namin yan. And then, meron din po kami mga partners na pwede naming itap din para makumpleto yung programa dun sa need ng barangay na yon. Okay. Pag sinabi nating, mag-donate naman kayo, ano ba i-donate? Ako ba magtatahi ng apron? Paano ba yun? Meron po kami mga aprons. We just need additional funding for this. Okay. Kung meron po silang, para mapalawak namin yung aming, para marami pa pong children ang matulungan namin. Can it Kasi also be in kind? Pwede rin Pwede po. rin. Opo, Kasi yan. halimbawa, merong isang, alam mo yun, dyan sa bahagi nyo dyan, meron pinagtrabahuhan ako dyan to augment my study needs. Nagtatahi siya ng mga t-shirts. From time to time, Opo. nagtatahi siya ng mga things for kids, like yung mga retaritaso nila. Opo. Kasi they have the machines, they have the people, they have, pwede ba yung ganun sa inyo? Sa ngayon po, hindi pa namin napapag-isipan yan. Pero pwede po, siguro meron tayong programa na katulad sa sinabi ko, meron po kami mga partner organizations na pwede nating itap Okay. for that specific need. Kasi nga po, ang UNILAB Foundation right now, we convene like-minded organizations. So pag nakita po namin may need yung isang barangay, hindi po kami nag-stop dun sa trust lang ng foundation. Pwede namin hawakan o pwede namin silang pag-meet for that. So in short, pag-usapan natin to. Pag-usapan natin. Oo, di ba? Ganyan Gawin naman na natin po to, ngayon ng pag-usapan natin networking, to. di ba? Yeah, Kung that's saan true. tayo pwedeng makatulong. That's true. Opo. This is a feel-good foundation. These are feel-good Thank you. projects, and I wish we had more time. But I'm going to give you about a minute to address the audience para to highlight and to shout out the advocacy because you are representing UNILAB Foundation. Ayan, maraming salamat po. Okay, so ngayon po, gusto ko po kayong invite once again na visit our website, unilabfoundation.org. You can partner with us if you believe in our advocacies. You can be a volunteer enabler to be the facilitator for our Play It Forward or coach for our persons with disability program. And of course, I'm tapping also or encouraging the youth na sumama po kayo sa aming programa na Youth Engagement Program namin for Health na tinatawag na Ideas Positive. Visit the website, you will see everything na you need to know to be able to participate in that program. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa panahon. Thank you very much, ma'am. And congratulations to UNILAB Foundation. Thank you. And let us know kasi we are your partners already dun sa aspeto ng information dissemination. Opo. So let us know. Andiyan si Miss Salamat. Weng. Maraming salamat Andiyan si po. Miss Ella. Let Opo. them know kung meron tayong mga activities Oo, para definitely, ma'am. we can tell the Opo. world. Okay. Salamat. At pakikumusta kami sa good men and women na bumubuo sa foundation. Ay, sa ating mga opo. board of Opo, trustees. opo, oo. Oo. We will see you soon. And that is not a threat. You Because should we'll be see the working. young, talented people working at UNILAB Foundation. All right. Siguro one of these days we can do an interview na, Weng. Opo. All Why right. not? Well, it was an Maraming- honor, ma'am. It was a pleasure. It was a very good Same here, conversation ma'am. with you. Same here. Okay. Salamat po. Thank you very much. Mga kaibigan, ang ating nakasama si Ms. Josephine Contreras, Operations Director ng UNILAB Foundation Incorporated. Yung kanina sinasabi, ang bilis-bilis naman yung sa website. Eto na po, huwag kayong mag-panic. Ifa-flash na po sa inyong mga screens ang contact details ng UNILAB Foundation. Attention, mga LGUs, yung mga youth groups, yung mga gustong maglingkod at gustong makipag, United We Stand. Makipag-stand kayo sa UNILAB, you can form a particular program like we're talking about earlier, Yes, diba? O, dun sa ating gagawin naman with EBC. Alright, mga kaibigan, magbabalik pa rin ang update.
ganda na sinabi ng ating panauhin kanina, and I subscribe to that. Kinakailangan magtulong-tulong tayo. Hindi kinakailangan iasa natin sa gobyerno lang. Hindi natin dapat iasa sa isang organisasyon lamang. Hindi natin pwedeng iasa sa isang tao lamang. Pero magsama-sama itong mga resources na ito at isipin natin kung ano makabubuti, makagaganda para sa general many, yung nakararami, magtatagumpay tayo. We have to tap our own resources. We have to tap our own skills. At ito ay i-contribute natin. It doesn't have to be just money. It can be time. It can be skills. Let's just sit down and talk about it. Lagi naman pag-uusapan yan. Ang UNILAB Foundation Incorporated ay isa lamang sa mga ito. But if you're interested, basta sa ating mga napag-usapan, you know their contact details and we're going to flash them once again. Kung gusto nyo po mag-inquire, kung gusto nyo humingi ng tulong sa kanila, pwede. Kung gusto nyo magbigay ng tulong, pwede. Kung gusto ninyong malaman lang kung ano yung mga plano nila sa mga susunod, pwede rin. Susunod na po ang contact details ng UNILAB Foundation Incorporated. Wala na tayong oras. Approve na isang oras kasama kayo. Tandaan, ito po ay programang para sa inyo. Tuwing Martes ng alas 8 ng gabi, kami po ay inyong makakasama. At your service, ako po si Elaine Fuentes at ito ang Approve. Gawin natin to.